Muling bubuhayin po ng Mangaldan Town Fiesta at Pindang Festival 2026 ang sigla ng bayan habang inaasahang dadagsa naman ng mga kababayan at balikbayan mula February 14 hanggang March 9. Ayon sa lokal na pamahalaan, bukod sa mga tradisyonal na gawaing panrelihiyon at pangkultura, tampok ngayong taon ang mga aktibidad na layong pasiglahin pa ang lokal na ekonomiya, partikular na ang industriya ng pagkain at turismo. Pinakamatingkad dito ang inaabangang kalutan at dalan sa March 6 na inaasahang hihikayat sa libu-libong mga bisita. Ayon sa ilang lokal na negosyante, malaki ang maitutulong ng pagdaraos ng kapistahan sa pagtaas ng kita ng mga tindero, food producers at maliliit na negosyo. Bukas naman ang selebrasyon para sa lahat at inaasahang hindi lamang saya, kundi oportunidad din ang hatid ng Pindang Festival 2026 sa buong bayan. IFM News. IFM News. IFM News.